Ito pong kwento ko ay karanasan ni Lola, pati na ng kanya pong pamilya. Kaya matagal na panahon nang nangyari ang mga ito. Kwento ng lola namin nung ipinagbuntis ang kanyang kapatid na si Lolo Delpin ng kanila pong ina, ay katakot-takot na kababalagan ang kanilang naranasan. Nagsimula ang mga di karaniwang pangyayari sa kanilang mag-anak nang makakita si Lola Delia ng isang malaking tao na nakaupo sa balkonahe nila. Ang bahay nila noon ay may katamtaman lamang na laki, nayari sa pinaghalong kahoy, tabla at kawayan. Nakaangat ito sa lupa na ang pinaka-entrada ay isang balkonahe. At doon nga niya nakita yung tao na nakaupo sa dungawan noong balkonahe ngayon. Nakatalikod ito sa kanya at nakaharap sa kanilang bakuran. May mahaba at malagong buhok ito na halos matakpan na ang kabuuan ng kanyang likod, na ang lapad ng likuran nito kung kaya niya nasabing malaki itong tao. At yung ulo nito ay halos sumayad na sa pasamano ng balkonahe. At kapansin-pansin din ang malaking tenga nito na patulis. Dahil sa kanyang pagkabigla ay hindi siya nakapagsalita at panandaliang natulala. Pakiramdam niya ay nanigas ang kanyang buong katawan sa pagkakatayo. Hindi lang isang beses nangyari ang tagpong iyon, na laging doon niya nakikita yung malaking lalaking iyon tuwing magigising siya sa madaling araw upang umihi. Tanaw kasi yung balkonahe nila doon sa kanilang kusina, kung nasaan din yung kanilang palikuran. Ang edad ni Lola Delia nung mga panahong iyon, ayon sa kanya, ay 11 anyos pa lamang. Bali siya ang panganay, at ang sumunod sa kanya ay 9 na taon naman na si Lola Trining. At ang ipinagbubuntis ng kanilang ina noon ay ang nag-iisa nilang lalaki na si Lolo Delpin. Kaya kwento ni Lola, masayang masaya noon ang kanilang mga magulang dahil magkakaroon na sila ng anak na lalaki. Yun nga lang ay napakaraming mga nangyari. Minsan, habang papunta ang mag-anak nila Lola sa bayan, ay bigla na lang tumaas yung tubig sa batis na kanilang dinaraanan. Kung kaya, bigla silang nataranta. Mabilis na hinawakan ng nanay ni Lola ang kanyang kamay ng mahigpit, habang ang tatay naman nila ay binuhat ang nakababata niyang kapatid na si Lola Trining. Napakalakas ng agos ng tubig. Nasa kalagitnaan pa naman sila ng malawak na batis na iyon, na sa isang iglap yung batis ay naging ilog. Buti na lang at may nahawakan silang mga ugat ng punong kahoy.
kaya nagawa nilang makatawid sa kabilang pampang. At marami pang mga nangyaring trahedya sa mag-anak nila lola na minsan ay naririnig nila sa kanilang mga magulang na para bang mayroong gumagawa daw noon sa kanila, na tila ba sinasabing mayroong nasa likod ng mga kaganapang iyon. Pero sa tuwing may mangyayaring hindi maganda sa kanilang mag-anak, ay lagi namang mayroon ding sumasaklolo sa kanila. Kaya ni isa ay walang napapahamak sa kanila. Sa patuloy na paglipas ng mga araw, ay unti-unti na ring lumalaki ang tiyan ng nanay nila lola. At hindi rin natigil yung mga hindi inaasahang pangyayari sa kanilang mag-anak. Na kapag ang tatay pa nga nila lola ang magsalita, ay itinuturing nitong kamalasan ang lahat ng iyon. Pero para kay Lola Delia, kung iisipin niya ang mga nangyayari, ay parang nagaganap ang mga bagay na iyon upang mapigilan ang pagsilang ng bunso nilang kapatid, na kapag kanyang babalikan ang lahat ng mga nangyari, ay para bang mayroong may gusto na mapahamak ang kanilang ina at ang ipinagbubuntis nito, na hindi lang nagtatagumpay dahil pakiramdam din ni Lola kung mayroon mang gustong mapahamak ang kanilang ina at kapatid, ay tila baga mayroon din namang nagbabantay sa kanila at nagpoprotekta. Dahil sa tuwing mayroong mangyayaring hindi maganda, ay bigla-biglang may dumarating na saklolo sa iba't ibang kaparaanan na marami itong kinakasangkapan. Pero nung mga 7 buwan na ang tiyan ng nanay nila lola, ay mas nakakatakot pa ang mga nangyari, lalo na nung mga panahong iyon na sabi ni lola ay hindi na lumalabas at nananatili na lamang sa kanilang bahay ang kanilang ina upang makaiwas sa disgrasya. Minsan, habang hinahalukay nila ng kanyang ina at binabaliktad yung ibinibilad nilang palay, ay nakarinig sila ng napakaraming huni ng mga ibon. At nang mapalingon sila sa kung saan nanggagaling yung mga huni, ay nakita nilang biglang nagliparan ang napakaraming uwak at nagpaikot-ikot ang mga ito sa kanilang itaas. Nakakakilabot umano ang tagpong iyon, dahil habang nagpapaikot-ikot yung mga uwak, ay sinabayan iyon ng biglaang pagdilim ng kapaligiran, na ang kaninang nakakasilaw na liwanag ng tirik na araw ay biglang natabunan ng mga makakapal na ulap, na animoy may namumuong sama ng panahon. At di nagtagal, ay bigla na lamang dumagundong ang napakalakas na kulog, na sinundan ng pag-ihip ng malakas na hangin. Kaya pumasok na kaagad sila sa kanilang bahay, na ipinagtaka nilang mag-iina iyon, pagkat parang doon lamang sa kanila ang madilim, habang doon sa naaabot ng kanilang tanaw ay maliwanag namang sumisikat ang araw. Nang bigla silang nakarinig ng napakalakas na sigaw, na akala pa nga nila lola ay ang kanila ng ama. Kaya nabuhayan sila ng loob at bagyang naibsan
yung kanilang mga takot. Pero ilang minuto na ang lumilipas ay hindi naman ito dumating doon sa kanilang bahay. Pero matapos nilang marinig yung malakas na sigaw na iyon, na hindi malinaw sa kanila kung ano yung salita, parang biglang hinawi yung makakapal na ulap. Tumigil ang malakas na hangin at nawala na rin yung mga ibon. Nanumbalik na sa dati at muli nang sumikat yung araw at uminit. Pero hindi pa doon natapos ang lahat ng mga kababalagan. Isang gabi, habang naghuhugas si Lola ng kanilang mga pinagkainan, ay may napansin siyang anino na bigla na lamang dumaan sa kanyang harapan, na nagmula sa kaliwa niyang bahagi at papunta iyon sa gawin niyang kanan. Kaya napasunod doon ang kanyang paningin. Nang sipatin niya iyon at wala namang makita, ay kanya nang ibinalik ang pansin sa ginagawa. Ngunit laking gulat niya nang makita sa gilid ng kanyang mga mata na mayroong nakatayo sa gawin niyang kaliwa, doon sa may pinto ng kanilang kusina. Hindi iyon gumagalaw, na nakalugay sa harap ang mahaba at makapal nitong buhok. Hindi nakagalaw si Lola. Pakiramdam niya ay nangapal ng gusto ang kanyang mukha at ulo dahil sa tindi ng kanyang pagkasindak. Nang dahan-dahan niyang ipihit ang kanyang mukha paharap doon upang siguraduhin kung ano talaga yung nakita niyang iyon, ay doon na siya napasigaw ng malakas at napatalon na rin sa sobrang takot. Nagtatakbo siya papunta sa kanilang silid. Panay ang tanong sa kanya ng mga magulang kung bakit siya nagsisigaw. Kaya kahit umiiyak ay sinabi niya sa kanila sa pautal-utal niyang boses ang tungkol sa babae na kanya nakita, na nang puntahan ng kanyang ama ay wala naman na ito doon. Gabi-gabi simula noon ay may mga iba pang nagpaparamdam doon sa kanilang bahay, at kabilang na sa mga ito yung mga aswang. Pagkat kanila nang naririnig yung huni ng mga ito sa tuwing malapit na sumapit ang hating gabi. Minsan ay napapasigaw na lang ang tatay nila Lola sa sobrang galit sa mga ito. Napakiramdam nila ay ayaw silang tigilan. Isang gabi, naubusan ng petrolyo yung isa nilang ilawan, kung kaya inutusan si Lola Delia ng kanyang ama na salinan ito mula sa galon na kanilang lalagyan. Nang pababa na siya sa kanilang kusina para tumalima sa utos ng kanyang ama, ay napitawan niya ang hawak na gasera dahil sa sobrang gulat. Takot na takot siyang bumalik sa itaas at isinumbong sa kanilang ama ang kanyang nakita. Nakita niya kasi ang isang aswang na nagawa ng mabuksan yung bintana at naipasok na nito ang kalahating katawan. Kaya mabilis na kumilos ang kanilang ama at magkasama nilang pinuntahan. At napatunayan nga niyang totoo ang sinasabi ng kanyang anak na si Lola Delia, pagkat nakapatong na sa kanilang lamesa ang aswang at may isa pang nasa may bintana at papasok rin. Hayok na hayok ang mga ito na matinding naglalaway, na yung isa pa nga
ay nagsasalit-salitan ang kanyang mga kamay sa paghimas ng kanyang leeg. Napamura sa galit ang kanilang ama at mabilis na iniangat ang itak. Walang pakundangan niyang iwinas-iwas iyon sa mga ito. Mabilis naman iyong iniwasan ng mga aswang. Nagawa nilang mailagan iyon dahil na rin sa angkin nilang bilis. Kwento ni Lola, gusto niyang tulungan ang ama pero hindi naman niya alam kung paano. Lalo na nang makita niya ang mga ito na susuguri na ang kanyang ama. Ayon kay Lola, napasigaw na lamang siya talaga ng ubod lakas dahil nag-alala siya para sa tatay nila. Pero nagulat daw sila kapwa ng kanyang ama nang makita nila ang mga ito na animoy mga puting na dinampot at hinawakan sa gawing likod at saka inihagis. Sumalampak ang mga ito sa may haligi at makailang ulit pa umanong bumalandra sa dingding, na nang makahanap ng pagkakataon ay nagmamadali ng tumakas palabas. Malaking palaisipan para kanila Lola yung nangyaring iyon, pagkat di nila alam kung saan nagmula yung malakas na pwersang iyon, na ang tatay nila Lola ay napabuntong hininga na lamang at naitanong umano kung kailan ba raw iyon matatapos. Na ang kasagutan sa tanong na iyon ng kanyang ama ay nalaman lamang nila nang sumapit na mismo yung araw ng panganganak ng kanilang ina, na sabi ni Lola ay sinabayan pa iyon ng isang malakas na pagulan na may kasamang malakas na hangin. Pero wala namang napabalitang bagyo noong mga panahong iyon. Ngunit ang lahat ng kanilang pangamba ay napawi at napalitan ng saya nang kanila nang marinig yung unang pag-iyak ng kanilang kapatid. Kaya nagmamadali silang pumasok sa silid upang masilayan yung kanilang bunso. Pero laking gulat nila, yung nag-uumapaw nilang tuwa ay biglang nawala nang maabutan nila yung kumadro ng tulala at tangan-tangan nito sa kanyang kamay ang lampin na may nakapatong na mga ugat at baging na kasinlaki ng isang sanggulang haba, habang yung kanilang ina ay nakahigang walang malay. Mabilis nilang iginala ang kanilang paningin pero wala silang nakitang sanggol na naroon. Nang magising ang kanilang ina, kahit ito ay hindi makapaniwala sa nangyari. Ang sanggol na 9 na buwan niyang dinala sa kanyang sinapupunan ay nawala na lamang bigla na parang bula. Ang kumadrona naman ay tuluyan ng hindi nakapagsalita at sinasabing nabaliw na. Lagi lang itong tulala. Sabi ni Lola, may kutob daw ang kanilang ama na marahil yung kanilang kapatid na pinangalanan nilang Delphin ay anak ng isang engkanto at kinuha na ito. Kung kaya nga raw umpisa pa lamang ay marami ng tutol at tumahad lang na maaaring hindi ito karaniwang engkanto at marami ang masasagasaan at maaapektuhan kapag naisilang yung sanggol na anak nito, na marahil ay alam din umano ito ng kanilang ina, ngunit ayaw lamang ipaalam sa kanila. Ipinadala ng isa nating masugid na taga-subaybay na nagpakilalang si Homer. Iyan na lang daw ang pangalang
itawag ko sa kanya. Ayon kasi kay Homer, medyo maselan ang kwento niyang ito. Sabi niya, nakaranas siya ng isang nakakatakot na pangyayari nang minsang nagbakasyon sila ng buong pamilya sa lugar ng kanilang ina. At may nalaman siyang mahalagang bagay ukol sa mga aswang. Dalawa pa lang silang magkapatid noon at siya ang panganay. Ang bahay na kanilang tinuluyan ay pag-aari ng mga magulang ng kanilang ina. Malaki ito, ngunit may kalumaan na. Kilala at bantog ang probinsya ng kanilang ina patungkol sa mga aswang. Pero ang sabi ng ina sa kanilang magkapatid ay wala naman umanong katotohanan ang mga bagay na iyon. Kaya nga nung huli ay nakumbinsi din silang magkapatid na sumama. Noong una kasi ay nais na lamang nilang magpaiwan ng magkapatid sa kanilang tiyahin doon sa Makati. Pagdating nila sa bahay ng kanilang lola sa probinsya ay nakaramdam kaagad sila magkapatid ng takot dahil na rin sa itsura nito. Isa kasi ito sa mga sinaunang bahay doon na naitayo noong pang panahon ng mga Kastila. Kaya nung mga oras na iyon ay hindi rin nila magawang makapagsaya ng gusto na magkapatid. Dahil ang tungkol naman sa multo ang kanilang kinatakutan at inalala. Para kasi talaga iyong haunted house. Isang gabi, maagang nagpunta sa kanilang kwarto si Homer dahil hindi maganda ang kanyang pakiramdam. Para daw siyang lalagnatin. Kaya nagpasama siya sa kanyang ina pag-akyat. At matapos siyang maihatid at ayusin yung kanyang higaan, ay bumaba na rin ito. Ayon kay Homer, kanya ring niyaya ang kapatid pero abala ito sa pagkain ng mga prutas sa ibaba. Habang nakahiga siya sa katre ay hindi niya maiwasang igala ang kanyang paningin sa loob ng silid. Napansin niya na kahit ang mga kasangkapang naroon ay pawang mga luma rin at antigo. Mayroong aparador doon na mataas na may magagandang disenyo at ukit pa. Pero nakapagbigay din sa kanya ng takot iyon na para bang anumang sandali ay tila mayroong bigla na lamang lalapas doon. Mayroon ding isang lamiseta na naroon na may dalawang upuan na magkaharap na naisip ni Homer na marahil ay doon na lang kumakain kapag tinatamad bumaba at sumabay sa almusal. Na naisip niyang parang may lilitaw doon sa mga upuan. Pero ang pinaka kinatakutan niya ay yung tumba-tumba na naroon sa isang sulok. Pakiramdam niya kasi ay para bang gagalaw iyon at makakakita siya ng taong nakaupo. Kaya gustuin man niyang daanin na lang sa tulog ang lahat ay hindi naman niya magawa dahil sa kung ano-anong mga bagay ang gumugulo sa kanyang isipan. Hinila niya ang kumot hanggang sa kanyang leeg at namaluktot habang nakatagilid. Pero ang lahat ng takot niya tungkol sa silid ay nawala. At tila ang silid pa na iyon ang naging matibay niyang muog. Dahil lang mapasulyap siya sa may bintana, ay kitang-kita niya na mayroong lumitaw na isang ulo doon. Na sa kanyang pagkabigla ay hindi niya nagawang makasigaw o kahit magsalita man lang. Dahan-dahan pa iyong sumilip sa kanya
na yung una niyang nakita ay yung malaalambreng buhok nito. At pagkatapos, yung mga mata naman nito nanlilisik na animoy may mga dugong namuo sa mga iyon na talagang nagpanginig kay Homer. Hindi siya gumalaw at pinanindigan yung kanyang pagtutulog-tulugan. Pero hindi niya inaalis yung pagkakatitig doon sa aswang. Napasimple niya iyong tinitingnan mula sa kanyang braso at kamay na nakadagan sa mukha. Kahit natatakot siya, ay patuloy niya iyong inobserbahan. Kailangan niyang malaman kung ano yung gagawin nito. At nakita nga niyang tila sinusubukan at pinag-iisipan nito kung paano makakapasok doon sa bintana na nahaharangan ng bakal na grills. At nagtaka si Homer na para bang walang kahirap-hirap yung aswang sa ginagawa nitong paglambitin doon. Gayong wala naman itong ibang matatapakan sa gilid ng bahay, na para bang napakagaan ng katawan nito. Nung huli ay tila nagsawa din yung aswang at umalis na ito nang malamang walang ibang paraan upang siya ay makapasok. Sinamantala naman iyon ni Homer. Bigla siyang tumayo at lumabas ng silid. Parang nawalang bigla ang nararamdaman niyang hindi maganda sa katawan. At nang makaharap ang kanyang mga magulang at lola, ay agad niyang sinabi sa kanila na may nakita siyang aswang na bumitin pa ng matagal sa may bintana ng kwarto. Pero sa halip na paniwalaan siya, ay pinagalitan pa si Homer ng kanyang ina at binalaan. Itigil na raw niya ang mga sinasabi dahil baka pati ang kanyang kapatid ay matakot. Masyado umanong malawak ang kanyang imahinasyon. Pero tila nakakuha naman si Homer ng kakampi mula sa kanyang lola at sinaway ang kanyang ina. Sabi pa nito, alam naman daw nila parehong totoo ang sinasabi ni Homer. Huwag na raw niyang ilihim pa at pagtakpan ang tungkol sa kababalagang bumabalot sa kanilang lugar. Hindi umano iyon makakatulong. Dagdag pa nito, karapatan din ng kanyang mga anak na malaman kung ano ang totoo. At hinarap si Homer ng kanyang lola na tinanong kung kanya ba raw namukaan yung sinasabi niyang aswang na bumisita sa kanya. Tumango naman si Homer. Sinabi ng kanyang lola na kanyang ilarawan sa kanya mamaya ang itsura ng aswang na kanyang sinasabi. Dahil doon, maging ang kanilang ama ay hindi makapaniwala sa kanyang mga narinig mula sa biyanan na totoo palang talaga ang mga aswang at patuloy na umiiral sa kanilang panahon. Nang sumunod na araw ay nagpabayan silang mag-anak. Mamimili sila ng kanilang mga ihahanda at dadaling pagkain sa binabalak nilang paliligo sa dagat. Nang naandoon na sila sa pamilihan, sa hindi naman inaasahang pagkakataon, ay biglang natigilan si Homer nang tila mamukaan niya ang isang tindero doon sa may palengke. Napansin naman ng kanilang ama ang tila pagkatulala niya. Kaya agad siyang tinanong nito. Sinabi niya sa ama na kamukha ng tindero yung umakyat sa bintana
ng kwartong tinutulugan nilang magkapatid. Sinabi niya sa ama na iyon yung aswang. Kaya para sa kaligtasan ng mga anak ay iniwasan nilang dumaan pa doon. Pero ang nanay nila Homer ay sinadyang puntahan ang pwesto nito at buong tapang na hinarap yung lalaki. Kaya napasunod na rin sila ng kanilang ama, na nung una ay nagpanggap ang nanay nila na bibili ng paninda ng lalaki. Pero nang makuha na niya ang atensyon nito, ay doon na niya sinimulang sitahin at pagsabihan ito, na nang kanya munang tanungin kung taga saan ito, ay natigilan ang lalaki at tila ipinagtaka iyon. Na sa halip sagutin ang tanong, ay pabulyaw din itong nagtanong kung bakit niya gustong malaman. Bakit daw niya inaalam kung taga saan siya? Dahil doon ay lalong nag-init ang kanilang ina. Lumabas na ang tunay na ugali nito. Noon pa lang nakita nila Homer na magalit ng ganon ang kanilang ina. Napakatapang pala nito. Dahil umiral na rin siguro ang pagiging ina nito. Nagagawing lahat para maprotektahan ang mga anak sa kanino man o kung saan man. Binalaan nito yung lalaki pero hindi naman ito nagpasindak at pinagbantaan din siya, kung kaya pati ang kanilang ama ay sumali na rin sa usapan. Dahil hindi niya nagustuhan yung mga sinalita nung lalaking pagbabanta sa kanyang pamilya, na sa pagtaas ng kanyang boses ay natawag ang atensyon ng mga taong naroon sa malapit at tila nagkaroon na ng kaunting komosyon. Dahil hindi nag-iisa yung lalaki, na naroon din pala ang ilang mga kaanak nito, at di hamak na mas marami sila. Na nang magsimula ng umalma ang mga ito at lalabasin na sila, ay biglang may pumagit ng isang matandang lalaki, at tila nakakita ng multo ang mga ito at nagulat na napaatras. Hindi na nila itinuloy pa ang masamang balak sa pamilya nila Homer. Sinabi sa kanila ng matanda na mahina umano ang kanilang mga pang-amoy, na hindi umano sila marunong mangilala. Pagpapatuloy ng matanda, matuto daw silang lumugar at kilalanin munang mabuti ang babanggain. Para namang mga asong nabahag ang buntot ng mga ito, at tila ba takot na takot sa matanda, at panay ang paghingi ng mga ito ng paumanhin. Matapos iyon ay nagpasalamat ang mga magulang nila Homer sa matanda dahil sa ginawa nitong pamamagitan. Sinabi naman ng matanda na walang anuman iyon. Katungkulan daw niya iyon at nagagalak umano siyang sila ay mapaglingkuran. Nagkasundo silang mag-anak na wag nang ikwento pa sa kanilang lola ang nangyari doon sa bayan. Ayaw nilang mag-alala pa ang matanda. Kinagabihan ay abalang-abala sila sa paghahanda at pagluluto ng mga pagkaing kanilang dadalhin sa outing. Katulong nila ang ilang kamag-anak at yung matagal ng katiwala ng kanilang pamilya. Maya-maya ay lumapit ang isa sa kaanak nila sa kanilang lola at mayroon itong ibinulong. Narinig nilang sinabi ng kanilang lola na hayaan daw at kanilang patuloyin. Maya-maya
magkakasunod na katok ang kanilang narinig sa pinto. Nang binuksan iyon ng kanilang kaanak, ay medyo nagulat pa sila Homer nang makita ang aswang na nagtangka sa kanya at may kasama pa ito. Naroon din yung ilang kaanak ng lalaki na nakita nila sa pamilihan at yung matandang tumulong sa kanila. Una itong pumasok at bumati sa kanilang lola. Nagulat sila Homer pagkat kilala pala ng matandang lalaki ang lola nila. At kita nila yung mataas na paggalang ng matandang lalaki. Sinabi ng matandang lalaki na narito na po sila, na parang takot naman yung mga naiwang nasa labas pa ng pinto. Hiyang-hiya ang mga ito na halos hindi makatingin sa kanila. At bigla na lamang silang lumuhod na nagmakaawa. Patawarin umano sila pagkat hindi nila nalalaman na anak at apo pala ni Lola Minerva ang kanilang pinagtangkaan. Nang tatalikod na si Lola Minerva at tila ayaw nitong tanggapin ang kanilang paghingi ng tawad, ay muling nagmakaawa ang mga ito at nangakong hindi na uulitin ang nagawa nilang pagkakamali. Biglang tumahimik ang lahat nang harapin na sila at magsimula ng magsalita ni Lola Minerva. Sinabi niyang bibigyan niya pa sila ng isa pang pagkakataon at inaasahan niyang magiging tapat sila sa kanilang mga pangako. Matapos nilang marinig iyon, ay halos hindi matapos-tapos ang kanilang pagpapasalamat sa lola nila Homer. At naiyak pa ang mga ito, na pati sa mga magulang nga nila ay panay din ang pagpapasalamat ng mga ito at paulit-ulit na humihingi pa rin ng tawad. Mabilis na silang tumayo mula sa pagkakaluhod at nang magpapaalam na ang mga ito, ay nakita nilang biglang iniangat ni Lola Minerva ang isa niyang kamay at sinabing sandali lang. Pinigilan sila nito at lumapit sa kanila, na para silang mga makahiya na bawat madaanan ng kanilang lola ay umiiwas at tumitiklop ang mga ito. Maya-maya ay bigla na lamang napahiyaw yung lalaking nagtangka kay Homer at habol hiningang bumagsak ito sa sahig na napasuka pa ng dugo. Muling inulit ni Lola Minerva sa kanila na ayaw na niyang mababalitaang may pinagtangkaan pa silang sinumang tao. Panay ang tango ng lalaki na nagbalak pumaswang kay Homer, at kahit duguan at nahihirapan ay panay ang pagpapasalamat nito kay Lola Minerva dahil sa pagkakataong ibinigay niya pa dito. Halos hindi nakapagsalita at natulala sila Homer sa kanilang nasaksihan at ganoon na rin sa kanilang natuklasan. May lahi silang aswang at ang lola nila ang kinikilala ng mga ito. Kahit ang nanay nila ay hindi nakapagsalita at tila gulat na gulat sa katotohanang bumulaga sa kanya, na wala siyang kaalam-alam kung paano nangyari iyon, na naisip niyang nagawang mailihim iyon sa kanya ng napakatagal ang kanyang mga magulang, na oo nga at nalalaman niya ang tungkol sa mga aswang sa kanilang lugar, pero hindi niya akalaing may lahi pala sila. Nang harapin sila ni Lola Minerva ay pinayapa sila nito at sinabing wala silang dapat na ipag-alala pagkat kapaligtaran umano sila at malayong malayo sa ibang mga aswang
na nalalaman ng mga tao at napapanood sa mga palabas. At kanya pang pinalapit ang dalawang apo at niyakap ng maigpit. Sinabi nitong mahal na mahal niya sila at walang sino mang makakapanakit sa kanila pagkat hindi niya iyon papayagang mangyari. Gumanti naman ng maigpit na yakap silang magkapatid sa kanilang lola. Kumusta po, Sir Bibi? Gusto ko sanang ibahagi yung naging karanasan ko nung minsang napunta po kami sa isang lalawigan sa katimugang bahagi ng Luzon. Hindi ko po masasabi ng tahasan na aswang talaga yung aming mga nakaharap doon. Pero base na rin sa mga kwentong narinig ko mula dito sa inyo pong programa, ay naisip kong may posibilidad. Kaya napagdesisyonan kong ibahagi na rin yung nangyari sa amin ng mga kaibigan ko at kayo na lang ang bahalang magpasya. Madaling araw pa lang nung mismong araw ng alis namin nang magkita-kita kami noon ng mga kaibigan ko sa Kamyas, doon sa may Quezon City. Napagkasunduan kasi namin doon sumakay ng bus papunta doon sa aming destinasyon. Masayang masaya noon ang lahat. Tandang-tanda ko pa nga na halos hindi nawawala yung mga ngiti sa labi ng mga kaibigan ko. Maging ako nung oras na iyon, masayang masaya din. Wala kaming tigil sa pagkukwentuhan. Akala mo ay noon lang uli kami nagkita-kita. Samantalang halos araw-araw naman ay magkakasama kami lagi. Siguro ay ganoon talaga kapag masyado nang malapit ang loob sa isa't isa. Nang dumating kami doon sa lugar ay tanghali na. Pagkatapos kasi namin bumaba ng bus noon ay may sinakyan pa kaming jeep at medyo malayo pa yung aming biniyahe. Ang una ko kaagad napansin pagbaba namin mula doon sa jeep ay yung kumpol ng mga tao na naandoon sa may kanto ng 100 papasok. Nakita ko kasing nagbubulungan sila at hindi ko rin gusto yung paraan ng pagkakatitig nila sa amin. Nang naglalakad na kami papasok ay parang kinabahan ako. Hindi ko maintindihan ang sarili ko noon. Ang lakas ng kaba sa aking dibdib na tila ba may mangyayaring masama. Pero wala akong anumang ideya sa kung ano yung panganib na nagbabadya. Sabi sa amin ng isa naming kaibigan, hindi naman daw malayo yung aming lalakarin at amin ang mararating yung bahay ng kanyang kaanak. Kaya tiwala naman kami at kampante na makakarating kami doon ng maayos. Dahil sa paraan ng kanyang pagsasalita ay tila sanay na siya doon sa lugar. Pero hindi pala. Dahil ang tagal na namin naglalakad ay hindi pa rin namin narating yung aming destinasyon. Hindi pa rin namin nasapit yung bahay ng kamag-anak niya. At nang simula na namin siyang kulitin ay doon pa lamang siya umamin sa amin na naliligaw na raw kami at katulad namin ay iyon lang din pala ang una niyang pagpunta sa lugar na itinuro lang pala ng kamag-anak niya yung direksyon
at kung ano yung aming mga sasakyan. Nung mga oras na iyon ay tila kami na lang ng mga kaibigan ko ang naglalakad at wala kaming natatanaw na kabahayan. Kaya wala kaming mapagtanungan. Pilit na inunawa nung kaibigan namin yung mga direksyon na ibinigay sa kanya ng kamag-anak. Wala nang ibang paraan para makaalis kami sa pagkaligaw, kung hindi ang subukan at pagtiwalaan na rin yung mga direksyon na itinuro sa kanya. Nung mga oras na iyon ay naisip kong marahil ay iyon na yung mangyayaring hindi maganda, kung kaya nakaramdam ako ng matinding kaba nung papasok pa lang kami sa hindi simentadong daan na iyon. Pero kahit ganun na yung sitwasyon, kahit paano ay nababawasan yung kaba na aking nararamdaman paminsan-minsan, dahil na rin sa ganda ng mga tanawin. Probinsyang probinsya kasi yung lugar, at hindi ako laging nakakaranas ng ganon. Kaya lang, habang lumilipas yung oras, ay bumabalik yung pag-aalala ko. Ang totoo ay hindi lang naman ako, maging yung mga kasama ko ay parang nakakaramdam na rin sila ng takot. Dahil paano na lang kung hindi talaga namin matuntun at tuluyan na kaming maligaw. At ang mas ikinabahala pa namin ay yung baka abutan na kami ng dilim sa daan. Nang mga mag-aalas 4 na siguro iyon ng hapon, habang patuloy pa rin naming sinusubukan na matuntun yung bahay ng kaanak ng kaibigan namin, ay iminungkahi nung dalawa naming kaibigan na bumalik na kami habang maliwanag pa. Pero sinabi ng kaibigan namin na subukan pa namin na tahakin yung daan pagkat malakas daw yung kutob niya, na baka nasa una na yung bahay na aming pupuntahan. At sinang-ayunan naman iyon ng dalawa pa naming kaibigan, kung kaya nagpatuloy pa kami. At may nakita nga kaming kabayan. Sa pagkakatanda ko ay may mga 5 iyon na halos magkakatabi. Kaya natuwa kami noon na yung kaibigan namin na siyang nagyaya sa amin doon ay napasabi pa nang yun nga daw yung sinasabi niya, at tila may pagmamayabang pa na sinabing hindi ba raw at tama siya. Tama daw yung kutob niya. Hindi na namin pinansin pa yung mga iba pa niyang sasabihin at pagyayabang. Para nagmamadali na kasi yung mga paa namin na nag-uunahan para lang makarating na doon. Habang papalapit kami ay napansin na kami ng mga taong naroon. At nakita namin unti-unti nang kumapal yung bilang ng mga taong naroon doon sa may bakod, na tila ba hinihintay kami. Nang tuluyan na kaming makalapit sa kanila, ay pansamantala kaming natigilan. Nakita ko yung kaibigan namin na tinitingnan niyang mabuti yung mga tao na kanya silang sinisino at iniisa-isa, at tila hinahanap yung kaanak niya. Na ipinagtaka ko iyon, at siguro maging yung iba pa naming mga kasama ay nagtaka rin nang makita yung reaksyon nito. Dahil isa yung reaksyon na nagsasabing hindi niya nakikilala yung mga taong nasa harapan niya. At hindi ko po alam
tipong tao nga ba ang mga iyon, Sir Bibi? Dahil para silang mga mangangain ng tao. Sa pagkakatitig pa lang ng iba sa amin, ay mararamdaman mo hindi nila nagustuhan yung presensya namin doon. Habang yung iba naman ay tila ba kabaliktaran. Parang masayang masaya na makita naman kami. Pero yung napapansin naming saya sa mukha nila ay hindi lamang saya ng pananabik, kundi parang may halong pagkatakam. Kaya ako nasabi ay dahil sa napapadila pa yung iba. Tama po yung narinig nyo, sir. Naglalabas-masok yung dila ng iba na natatakam. Para pansamantalang maputol yung hindi magandang tagpong iyon, ay nagtanong yung kaibigan namin sa kanila kung kanila bang nakikilala yung kanyang kaanak, kung taga roon pa raw ito. Pero hindi siya sinagot ng kahit isa sa mga iyon. Isa ang nagsalita, pero ang sinabi ay pumasok daw muna kami sa kanilang bakuran, magpahinga, at kung maaari ay doon na daw kami magpalipas ng gabi, pagkat sigurado raw na kami ay mga pagod na. Pero dahil sa hindi magandang nararamdaman namin patungkol sa kanila, kung kaya tinanggihan namin ito at nagpasalamat na lang sa kanilang iniaalok. Tumalikod na kami at nagmamadaling tinahak yung daan pabalik. Nagmadali kami pagkat malapit nang lumubog ang araw. Ramdam kasi namin na may masamang tangka ang mga taong iyon sa aming magkakaibigan, na sa tingin nga namin ay hindi basta mga karaniwang tao lamang sila. Masama ang kutob namin. At medyo nahiwagaan pa nga kami sa kanila, dahil parang hindi sila makalabas ng kanilang bakuran at tila umiiwas sila sa liwanag ng araw. Kaya kapansin-pansin din na yung pinagtirikan ng kanilang mga bahay ay napapalibutan ng mga malalaking punong mayayabong ang dahon, at naroon sila nakatayo kung saan mayroong lilim. Nung nakaharap namin sila, bukod sa pangamba na baka sundan nila kami, ay ipinag-alala din ng mga kasama ko yung direksyon pabalik. Hindi lang kasi isang diretso yung aming dinaanan. Sinabi ko sa kanila na ako ang mauuna at kanila na lamang akong sundan. Nung makaramdam kasi ako ng hindi maganda, bago kami pumasok at tinahak ang daan, ay binuksan ko yung malaki kong baon na kornik at nagiiwan ako ng butil sa dinaraanan namin. Kaya iyon yung sinundan namin pabalik. Nang wala na sa kalahati ang aming lalakarin para muling makabalik sa highway, ay nakasalubong naman namin yung mga nag-uumpukan doon sa kanto. At para bang tuwang-tuwa sila nang makita kami. Sinabi nilang sinundan talaga nila kami, pagkat nagtaka daw sila kung saan ang aming punta, at nag-alala na baka hindi na kami makalabas pa ng buhay. Na nang marinig namin ang sinabing iyon ng isa sa kanila, ay agad nang nabuo sa isipan namin na marahil ang tinutukoy nilang panganib ay yung mga nakaharap namin. At hindi nga kami nagkamali, pagkat na mag-usisa pa kami ay sinabi nilang hindi umano mabuting angkan ang mga iyon, na mga lahi umano ng aswang. Di ko alam, pero
Iyon din kasi ang kutob ko. Bagaman hindi ko sila nakitang nagpalit ng anyo sa aming harapan, ay malakas ang kutob kong hindi nga talaga sila mga karaniwang tao. Nalaman namin nung huli na napaaga pala yung pagpara ng kaibigan namin sa jeep, na yung lugar pala ng kaanak niya ay sa unahan pa. At mali kami ng pinasok na daan. Hindi pala yun papunta sa kasiyahan na siyang pakay namin nung araw na iyon, kundi patungo pala sana iyon sa aming kamatayan. Inyong matutunghayan sa pagkakataong ito ay minsan pang hango sa mga tunay na pangyayari. Ipinadala ng isa nating masugid na tagapakinig na nagpakilalang si Myla. Ayon sa kanya, bagaman sila ay tubong Leyte, ang karanasang ibabahagi niya ay naganap dito sa Maynila. Kasalukuyan daw sila noong naninirahan sa isang malawak na squatters area sa Metro Manila. Taong 1984 umano nang mangyari ito. Isang araw iyon nang ginulat na lamang sila ng isang balita ukol sa biglaang pagkamatay ng isa nilang kapitbahay. Malapit pa naman sa kanila ang namatay dahil kaibigan iyon ng mga magulang ni Myla. Kinagabihan, unang lamay, ay naunang nagpunta sila Myla. Kasama ang kanyang kapatid, ay naabutan nilang nagkakarami na ang mga tao doon. Ang daming mga nagsisipagsugal, may naglalaro ng baraha, at mayroon din namang nagkakarakrus. Naupo sila ng kanyang kapatid sa isang sulok, katabi ng mga anak ng namatay. Mga kaibigan at kalaro din nila ito. Mabilis na lumipas ang oras, pero wala pa rin ang kanilang mga magulang. Naisip nilang marahil ay hindi pa dumarating ang kanilang ama mula sa trabaho. Iyon kasi ang sabi ng nanay nila, na kanyang hihintay ang kanilang ama. Kapag dumating ay saka sila pupunta na magkasabay. Kung kaya pinauna na sila. Makaraan ang mahigit isang oras ay nagsimula ng pag-uwian ng mga tao. Mag-aalauna na nung mga oras na iyon. Kaya makaraan lang ang ilang sandali ay halos sila na lang ng pamilya ni Mang Ador ang naiwang naroon. Si Mang Ador nga pala ay yung pinaglalamayan ng mga oras na iyon. Nang makaramdam sila ng antok, ay naisipan ni Myla na magtimpla ng kape. Idinamay na rin niya ang kanyang kapatid. Ang kinauumano ng mga oras na iyon, ang lamig ng simoy ng hangin, kung kaya mainam talagang magkape, naisip niya. Nang pabalik na siya doon sa kanyang kinauupuan, ay bigla namang nagkahulan yung mga aso na nasa paligid. Di niya alam, pero biglang nanindig yung kanyang mga balahibo noon sa katawan. Napalabas din ng barong-barong nila yung asawa ni Mang Ador na si Aling Dolor, at paulit-ulit na sinabi ang mga katagang pwera aswang. Katamtaman lang naman yung boses niya nang sabihin niya iyon, pero rinig na rinig nila Myla yung kanyang mga sinabi. At dahil sa pamilyar na siya sa kung ano ang aswang
dahil sa kanyang mga magulang ay hindi na bagong bagay sa kanya at kilala niya kung anong uri ng nilalang iyon. Kaya lalo siyang natakot dahil ibig sabihin ay mayroon palang aswang na naroon lang sa malapit. At di nagtagal ay biglang naagaw ang kanyang atensyon nang may kumalampag na bubong sa gawin niyang likuran. Napalingon sila ng kanyang kapatid at naaninagan nila ang isang figura ng tao na naroon sa bubong ng katabing bahay nila Aling Dolor. At tila gumagapang na itong papalayo. Natakot sila kapwa ng kanyang kapatid. Kaya napatayo sila at pumasok ng bahay nila Aling Dolor. Nang tanungin sila ni Aling Dolor, ay sinabi nila na mayroon silang nakita. Lumabas pa si Aling Dolor upang silipin iyon pero hindi na niya iyon naabutan pa. Pagpasok niyang muli sa kanilang barong-barong, ay agad nitong nilapitan ang ataol ng asawa at parang inusisa. At nagulat sila Myla nang mapamura ito sa galit. Nang pag-ikot niya sa kabilang bahagi ng kabaong, ay makakita siya ng bakas ng dugo. Hindi naman malinaw sa magkapatid kung ano ang ibig sabihin ng mga bakas ng dugo na naroon sa may sahig at dingding sa likod ng ataol. Pero nakita nila Myla na galit si Aling Dolor. Ang sunod nating kwento ay mula kay Erning ng Tacloban. Ang sabi niya, ito ay kwentong ibinahagi lang rin sa kanya ng namayapa niyang lolo Waning. Madalas daw kasi sila nitong kwentuhan ng mga nakakatakot na pangyayari nung kapanahunan nila nung ito ay nabubuhay pa. Pagkukwento ni Erning, nakaranas umano ang lolo niya at yung kababata nito ng isang nakakatakot na pangyayari. May dumating kasi sa baryo nila noon na isang napakagandang dalaga na di malinaw sa kanila kung saang probinsya ito nagmula. Pamangkin daw ito ng isa nilang kanayon. Tingin pa nga nila sa dalaga ay may lahi itong Kastila dahil na rin sa taglay nitong ganda na napakakinis pa umano ng kutis nito. Mula nang dumating ang dalaga sa kanilang nayon, ay pinangarap na ng halos lahat ng kabinataan na maligawan at maging nobya ang dalaga. At kasama na nga dito yung lolo ni Erning na si Waning at yung kaibigan nito at kababatang si Tibor. Tuwing magkasama ang dalawa ay lagi nilang napag-uusapan ang dalaga na pareho nilang inamin na kapwa silang may gusto sa babaeng bagong salta sa kanilang baryo. Nagkasundo pa nga daw sila na kahit sino sa kanila ang tanggapin ng dalaga ay ikasisiya nila iyon kaysa mapunta umano ito sa iba. Kaya ng mga sumunod na araw, halos lahat ng kabinataan doon sa kanilang lugar ay gumagawa talaga ng paraan para makadaupang palad yung dalaga at mabigyan ng pagkakataon na makabisita sa bahay at makapanligaw. Mabilis pang lumipas ang mga araw. Minsan
ay napasadsad bigla si Tibor sa bahay nila Waning. Nang magkaharap sila, ay agad na sinabi nitong may mahalaga umano siyang sasabihin sa kaibigan. Kaya ipinagtaka naman ni Waning kung ano yung mahalaga nilang pag-uusapan. Nang magsimula ng magkwento si Tibor, ay halos hindi makapaniwala si Waning sa kanyang mga narinig mula sa kanyang kaibigan. Pagtatapat kasi nito dahil umano sa masidhi nitong pagnanasa na mapa sa kanya at maangkin ang dalaga, ay pinagtangkaan daw niya itong gapangin at gasain. Ngunit nabigo umano siya dahil hindi nito kinaya ang kanyang mga nakita at natuklasan. Nang akyatin niya kasi yung dalaga, ay nakita niya sa siwang na nakahubad ito sa loob ng kanyang silid. Na ikinatuwa naman daw niya iyon. Pero bigla umanong nawala yung matindi niyang pagnanasa nang bigla umano nitong damputin yung isang bote na sa palagay niya ay langis ang laman. Ipinahid iyon ng dalaga sa buo niyang katawan at nagsimula ng umalingasaw ang napakasansang na amoy. At ang mas matindi pa, pagkukwento ni Tibor, ay unti-unti umano nagbago ang anyo ng dalaga. Naging mabalasi ang mukha nito na natabunan din at nawala ang kinis ng kanyang balat na tinubuan iyon ng mga maiitim na balahibo, na yung tuwid at mahabang buhok nito ay naging buwagag at nagsimulang magtayuan. Kaya halos mahulog daw siya sa kanyang kinalalagyan, lalo na nang bigla itong mapalingon sa kanyang direksyon. Kaya tumalon na siya at mabilis na nagtatakbo. Natakot siya na baka namalaya na nito yung kanyang presensya. Dagdag na sabi pa ni Tibor, hindi na siya babalik sa bahay ng mga iyon. Pero sa halip na maniwala kaagad, ay nagdalawang isip naman si Waning at tila pinagdudahan ang mga ipinagtapat sa kanya ng kaibigan. Sinabi pa nito na baka gumagawa-gawa lamang ito ng kwento para hindi na niya ituloy yung balak na panliligaw sa dalaga. Ngunit ipinagdiinan ni Tibor na mas mahalaga umano sa kanya yung kanilang pagkakaibigan. Pinilit niya ang kaibigang si Waning na paniwalaan siya. Kinumbinsi niya ito na ang dalaga ay isang aswang. At sigurado umano siya na maging yung kanilang kanayon na tinutuluyan ng dalaga ay mga aswang din, dahil sa magkamag-anak ang mga ito. Ngunit tila hindi pa rin kumbinsido si Waning sa mga sinabi ng kanyang kaibigan, maliban na lang kung kanya umano ito makikita mismo. Yan ang naging pangangatwiran at prinsipyo niya sa kaibigang si Tibor. Kaya napabuntong hininga na lamang si Tibor at nagkasundo sila na sa susunod na gabi ay pasikreto nilang titiktikan yung dalaga. At kahit takot si Tibor ay wala na itong nagawa pa dahil sa pangungulit sa kanya ni Waning. At para mapatunayan na rin niya na totoong lahat ang kanyang sinasabi at hindi siya nagsisinungaling, kung kaya pumayag na rin siya. Nang sumunod na araw, alas 4 pasado pa lang ng hapon, ay naroon na si Waning sa bahay nila Tibor, na napapailing pa umano ang kaibigan niya nang siya ay makita nito.
Pagkat sigurado na ang kanilang gagawing pagpunta doon sa bahay kung nasaan yung dalaga, na kung si Tibor lang ang masusunod ay ayaw na niyang talaga. Kaya medyo nakaramdam pang araw ito noon ng pagsisisi kung bakit kasi ikinuwento pa niya sa kanyang kaibigang si Waning ang tungkol dito. Nag-alala lang din kasi siya para sa kaibigan, pero kung alam lang daw niya na mauuwi sa ganon, ay hindi na lang daw niya sana ikinuwento pa ang tungkol sa lihim ng dalaga. Naghintay pa sila ng ilang oras. Sinadya nilang madilim na bago sila umalis ng bahay. Natatandaan pa ni Tibor yung eksaktong oras nung umalis siya noon sa kanila. Nagdala na rin sila ng itak ng pagkakataon na iyon bilang proteksyon na rin kung sakali mang hindi maging maganda ang kahinatnan ng kanilang gagawin. Mahaba-haba din ang nilakad nila bago nila nasapit yung kanilang destinasyon. At nang abot tanaw na nila yung bahay, ay kanila nang pinatay yung dala nilang ilawan. Maingat silang lumapit doon sa bahay. Isinenyas ni Tibor kay Waning yung puno kung saan siya umakyat. Halos nakadikit na yung dalawang malaking sanga nito sa dingding ng bahay. Kung kaya, naunawaan kaagad ni Waning ang ibig sabihin ng kaibigan na doon sila aakyat. Nang makaakyat na sila at nang makapwesto na, ay tila nainip naman si Waning at sumenyas sa kanyang kaibigan na wala pa rin. Puro senyasan lang ang ginagawa nila upang hindi malaman na sila ay naroon. Gumanti ng senya si Tibor na sinasabing huwag siyang mainip at maghintay pa. Nang biglang nabuhayan si Waning nang makita niyang pumasok na ng silitang dalaga. Sa loob-loob niya ay nasabi niyang napakaganda talaga nito. Pansamantalang nawala sa isip niya yung mga ikinuwento sa kanya ng kaibigan niyang si Tibor tungkol sa pagiging aswang nito. Napako ng gusto yung kanyang isipan sa kagandahang kanyang nakikita noong mga oras na iyon. Hanggang sa magsimula na nga itong maghubad, dahilan para lalo nang makalimot si Waning sa totoong anyo ng dalaga. Halos tumulong ang laway niya sa ganda at kinis ng katawan nito. Isa kasi itong dalagang mistisa. Pero tulad nung naranasan ni Tibor, ay agad ding naglaho yung matindi niyang pagnanasa sa babae nang magsimula na itong magpahid ng langis sa buo niyang katawan. At umalingasaw na ang malansang amoy nito. At unti-unti nang nagbago ang anyo nito. Doon napatunayan ni Waning na hindi nga nagsisinungaling ang kanyang kaibigan at totoong lahat ng mga sinasabi nito sa kanya. Kaya nagmadali na silang bumaba, pero laking gulat nila nang pagharap nila sa likod ay naandoon na yung tsuhin at tiyahin ng dalaga na nanlilisik ang namumulang mata ng mga ito, na wala silang nakitang anumang puti, tanging itim at pula lamang. At yung itim ng mata nila ay talagang napakaitim, na yung palibot ng kanilang mga mata ay nangingitim din, at napakaputla ng kanilang mga mukha, na napansin din nila na tila mas mahaba kaysa sa karaniwang tao yung kanilang mga pangil. Sa takot ng magkaibigan ay tumalo na sila at mabilis na nakbo.
Nang mapalingon si Waning, ay nakita pa niyang tumalon mula sa bintana ang isa pang aswang. Walang duda na iyon na yung dalaga at hinabol sila nito. Kaya sinindihan nila yung kanilang mga ilawan at idinuldol sa magsinggilid ng daan. Na nang madilaan ng apoy ang mga tuyong bahagi noon, ay agad itong nagliyab, na tila tinulungan pa sila ng hangin na waring inihipan ng apoy, dahilan para lalo iyong maglagablab. Nang dumating sila sa bahay nila Tibor, ay habol-habol nila ang kanilang mga hininga. Pinag-isipan nilang mabuti kung kanila bang ibubunyag sa kanilang mga magulang at kanayon ang kanilang mga natuklasan. At matapos nilang suriing mabuti ang mga maaring kahinatnan, ay nagpasya silang ilihim na lang sa kanilang mga sarili ang lahat. Pero makaraan lang ang ilang araw, ay maraming kabinataan ang nalungkot. Nalaman kasi nilang wala na yung mestisang dalaga. Umalis na ito kasama ng mag-anak na kanyang tinutuluyan. Ako nga po pala si Melanie. Kasalukuyan nagtatrabaho ngayon dito sa ibang bansa. Katulad po ng marami sa inyong mga tagapakinig, ay lumaki din po ako sa probinsya. Kung kaya, may ilan din po akong mga nakakatakot na karanasan. Ang una kong naging karanasan ay nang minsang utusan ako ni nanay na bumili ng sardinas at miswa upang may maiulam kami sa hapunan. Malalayo ang pagitan ng mga bahay doon sa amin. Kaya nakiusap pa ako noon na kung maaari ay magkatay na lang kami ng manok. Kaya lang, di hamak na mas gusto talaga ng mga magulang at kapatid ko ang sardinas. Kahit ako ay mas gusto ko iyon. Kaya lang, dahil nga sa malayo ang bibilang tindahan, kung kaya iminungkahi ko na magmanok na lang muna kami. Pero dahil sa hindi na ganun karami ang mga alaga naming manok, kung kaya hindi rin pumayag sila nanay. Kaya wala na akong nagawa pa kundi ang sumunod. Naabutan ako ng halos 1 oras balikan sa paglalakad. At mabuti sana kung puro patag lang yung aking daraanan. Ang kaso mo ay hindi. Magmula sa amin ay aakyat ka pa ng mataas. At mahaba-haba yung pataas na bahaging iyon. Pagkaahon doon ay may bahaging banayad lang. Pero matapos naman iyon ay matarik na uli at dire-diretso na yun hanggang sa tuktok. Bago lulusong at naroon na yung bahay nung nagtitinda doon sa aming lugar. Pagkatapos kong makabili at nang ako ay pauwi na, habang pababa ako ng bundok, ay bigla akong kinilabutan. Lalo na doon sa bahagi kung saan dating tinayuan ng bahay ng kaanak namin. Medyo madilim na kasi yung bahaging iyon dahil sa mga naglalaki ang puno na naroon. Bukod doon, parang mayroong kasing sumusunod sa akin. Kaya panay din ang lingon ko. Kinabahan na talaga ako nung oras na iyon. Kaya mas nagmadali pa ako. Wala pa naman akong dala na kahit ano, maliban lamang sa mga binili ko. Nagpatuloy pa yung nararamdaman ko na para bang may sumusunod sa akin. Nang minsan pa akong lumingon ay nagulat ako
Ang bigla na lamang may sumulpot na isang napakalaking aso sa aking likuran. Hindi karaniwan iyon doon sa aming probinsya dahil wala namang gumagalang aso doon, maliban na lang pagka minsan nakasama nito ang kanyang amo. Kadalasan ang mga aso ay nasa bahay lang talaga. Kaya iba na ang nasa isip ko noong mga sandaling iyon. Mabilis akong tumakbo nang makita ko ang asong iyon at nagsisigaw ako. Sa sobrang takot ko noon, pakiramdam ko ay hihimatayin ako. Para akong malalagutan ng hininga. Pero pinilit ko pa rin at hindi ako tumigil. Naririnig kong may sumisigaw doon sa bahay namin na inaalam kung ano din yung isinisigaw ko. Kaya minsan pa ay sinabi ko sa kanilang tulungan nila ako dahil may aswang. Maya-maya ay narinig ko na yung mga boses nila. Kanila akong sinalubong. Pagkakita nila sa akin ay nag-alala sila pagkat putlang-putla ako at nanlalamig dahil sa sobrang takot. Ang sunod kong naranasan ay nangyari noong minsang pauwi kami ng nakababata kong kapatid mula sa paaralan. May kalayuan po ang pinapasukan namin noon at nilalakad lang namin ito. Dahil sa bukid kami nakatira. Ang pasok namin noon ay buong araw at madalas ay inaabutan na kami ng takip silim sa daan dahil nga sa layo. Isang araw, habang kami nga ay papauwi na, may bigla na lamang tumawid sa aming dinaraanan sa gawin naming unahan. Napakabilis noon. Kung kaya, hindi namin natukoy kung ano iyon. Kulay itim iyon na malaki. Ang una kong naisip talaga ay isang uri lang iyon ng hayop, pero di ako sigurado kung ano. Dahil hindi naman iyon nakakatulad ng isang baboy o aso. Nagulat talaga kaming magkapatid nang bigla iyong dumaan sa aming harapan. Kaya napatigil kaming sandali at pinalipas ang ilang minuto. Medyo natakot din kasi kami. At nang sa palagay namin ay wala na iyon doon, tsaka kami nagpatuloy sa paglakad. Pero iniwasan namin yung gilid ng daan kung saan namin iyon nakitang sumuot. Nang malampasan na namin yung bahagi ng daan kung saan namin nakitang lumusot yung hayop na iyon, ay nagmadali kami ng kapatid ko. At nang nakakalayo na kami, ay bigla naming narinig yung malakas na huni. Pero hindi rin ako sigurado kung yung nakita ba namin ang siyang lumilika ng tunog na iyon. Pero kakaiba din kasi yung paghuni nito. Panay ang lingon namin sa aming likuran. Di nagtagal ay may biglang bumulusok pa itaas mula doon sa masukal na bahagi sa ibaba ng daan. Para kasing bangin yung gilid ng daan na punong-puno ng iba't ibang uri ng halaman at mga puno. Dahil doon ay napasunod talaga at napako ang aming paningin sa biglang lumipad na iyon. Ang lapad ng pakpak noon at parang katulad sa uwak na nakakita ng patay na nagpapaikot-ikot ito sa itaas. Ang nakakapagtaka pa, parang hindi ito kasing hugis ng ibon. Maya-maya pa ay mas lalo nang dumilim. Kaya may halong takbo na yung ginagawa namin ng kapatid ko
Nang malapit na kami sa bahay, ay doon pa lang kami medyo nakahinga ng maluwag ng aking kapatid. At hindi pa po dyan nagtapos yung mga karanasan ko, Sir PB. Nung nag-aaral na ako ng high school, ay nangupahan po ako malapit doon sa aming paaralan. Dahil napakalayo po noon sa amin. Wala kasing malapit na paaralan ng high school doon po sa aming baryo. Nagtatrabaho na noon ang tatay ko sa Batangas bilang isang karpintero sa isang construction company. May mga kasama ako na taga sa amin at mura lang noon yung mga paupahan doon sa bayan para sa mga nag-aaral. May mga bago akong naging kaibigan noon sa mga kaklase ko, sina Lorraine at Nelly. Minsan, nagyaya si Nelly sa kanila. Niyaya niya kami ni Lorraine dahil binyag daw ng kanyang pamangkin. At dahil sa araw iyon ng Sabado gaganapin, kung kaya, nagpaalam na lang ako at nakisuyo dun sa kasama ko sa boarding house na taga sa amin, na sabihin sa mga magulang ko na Sabado na ako ng hapon makakauwi. Bali iyon yung unang pagkakataon na makakarating ako sa kanila. Kaya medyo excited din ako noong mga oras na iyon. Kinabukasan, tulad ng napag-usapan namin, ay sa harapan na lang kami ng aming paaralan nagkita-kita. Mga nagbo-board lang din kasi sila malapit doon. At nang magkita na kami, ay agad na kaming umalis. Masaya naman yung naging biyahe namin. Nang dumating kami kanila Nelly, ay naabutan naming abalang-abala ang mga taong naroon. At napansin kong napakarami nilang handa. Hindi na kami sumama pa sa chapel at nagpaiwan na lang kami. Nang makabalik na sila, ay nagsimula na ang kainan. Nabusog talaga ako sa dami ng nakain. Kaya hindi talaga sumagi sa isipan ko ang anumang masama at negatibong bagay. Kahit saan ko kasi ibalik ang aking paningin, ay puro kasiyahan ang nakikita ko. Lahat ng naandoon ay pawang masasaya. Hanggang sa nagdesisyon na kami ni Lorraine na magpaalam na. Mag-aalas 2 na noon ng hapon. Pero pilit nila kaming kinukumbinsi na kinabukasan na lang umuwi. Doon na lang daw kami matulog. Marami daw kasing ikinukwento si Nelly sa kanila tungkol sa amin ni Lorraine. Hindi ko naman binigyan iyon ng masamang pakahulugan. Naisip kong marahil ay ganun lang talaga sila mag-istima ng kanilang mga bisita. Pero si Lorraine ay panay na ang pilit sa akin at sinasabing may napapansin daw siyang mga tao na naroon na panay ang titig sa kanya. At hindi umano maganda ang kanyang kutob. Dahil ang sasama umano nila makatingin na para bang mangangain ng tao. At kailangan na daw niyang makauwi. Kaya sinabi ko sa kanyang ako rin naman ay inaasahan na sa amin na makakauwi ng hapon noong araw na iyon. Pero dahil sa mapili ang mga magulang at mga kaanak ni Nelly, kung kaya hindi na kami nakauwi at napilitang doon na matulog. Kaya nakisabay na lang kami sa kasiyahang itinadaos nila. Nang magsimula na mag-uwian ang mga tao, ay niyaya na kami ni Nelly sa isang silid kung saan kami matutulog ni Lorraine. Sinabi niya sa aming magpahinga na kami. Kanya ding itinuro kung nasaan ang banyo upang makapaghilamos na muna kami
at makapaglinis ng katawan para mapreskuhan. Sinabi niya sa amin, tutulong na muna siyang magligpit doon sa labas. At pagkatapos ay sa kanya kami babalikan. Dahil sa pagod, sandali pa lang akong nahihiga ay nakatulog na ako kaagad. Hindi ko na rin namalayan ang pagpasok muli ni Nelly sa kwarto para tabihan kami. Basta ang natatandaan ko, nang magising ako ng mga madaling araw, ay may naaninagan akong mayroong nakasampa doon sa may bintana na nakatalikod sa amin. Nakatirik ang mga buhok nito at sa pagkakatingin ko ay parang tila mas mahaba ng bahagya yung kanyang braso at kamay kumpara sa karaniwan. Dahil sa takot ay hindi talaga ako umimik. Hanggang sa tumalon iyon ay sinikap kong huwag kumilos nang hindi niya ako mapansin. Doon ko napagtanto ang mga sinabi sa akin ni Lorraine tungkol sa masama niyang kutob. Bumalik sa aking alaala yung mga dati kong karanasan tungkol sa aswang na lalong nagpakaba ng gusto sa akin. Bigla kasing naglaro sa isipan ko na paano nga kung aswang ang mga taga roon. Paano na kung aswang nga sila Nelly. Kaya agad kong naisip na kailangan naming makatakas. Pagbaling ko upang gisingin si Lorraine ay nagulat ako nang si Nelly ang nandoon at wala si Lorraine. Lalo akong kinabahan kung baka napaano na si Lorraine. Ginising ko si Nelly at hinanap ko sa kanya si Lorraine. Nakiusap ako sa kanya na wag nila akong saktan at maawa sila sa akin. Tila nagulat naman si Nelly at sinabing ano raw ang mga pinagsasabi ko. Hanggang sa pinuntahan na rin kami ng kanyang mga magulang at kapatid. Sinabi ng nanay ni Nelly na nauna nang umalis ang kaibigan namin. Hindi na raw siguro napigilan pa nito ang kanyang sarili at kailangang maisagawa ang nasa. At ipinakita nito yung botelya sa amin na mababakas pa yung pag-awas. Sa probinsya namin ay alam na kung ano ang ibig sabihin noon. Kahit kasi sa bahay ay mayroong kaming langis na ganon. Sabi ng nanay ni Nelly, pagdating pa lang daw namin ay panay na ang kulo ng langis. Kaya alam na raw nilang mayroon silang aswang na bisita. At dahil sa hindi umano iyon tumigil sa kanyang pagkulo, ay malinaw na raw na kaming dalawa o isa sa amin ni Lorraine ang aswang. Kaya nakikiramdam lang daw sila sa kabilang silid. Noong una ay parang hindi pa namin matanggap na may lahing aswang pala ang kaibigan namin na si Lorraine. Pagdating ng araw ng Lunes ay hindi na pumasok pa sa aming paaralan si Lorraine. At bago matapos ang isang linggo ay nabalitaan naming lumipat na ito ng paaralan. Ipinagtaka ng aming mga guro at kamag-aral ang biglaang paglipat na iyon ni Lorraine. At dahil sa kami ang kaibigan nito, kung kaya kami ni Nelly ang madalas nilang tanungin, na sinasabi na lang naming wala rin kaming ideya kung bakit ito lumipat. Sinasabi naming wala naman itong naikukwento na may balak palang lumipat. At dito po nagtatapos ang kwentong itinampok natin para sa araw na ito. Muli, sana po ay inyong nagustuhan at naway patuloy nyo pang subaybayan ang mga susunod pa po nating kwento dito lamang sa
Mga totoong kwento ng kababalaghan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.